So, ito yung aking baked chicken. Ayan. So, ito siya. Niligyan ko siya ng potatoes. Potato, tapos a little bit of isang bilog ng onion. Tapos yung chicken. Since dalawa lang kami ni Mama, so, gawin natin tatlo. Anyway, ito yung mga ingredients niya. Lemon pepper seasoning, garlic pepper, a little bit of Himalayan salt, olive oil, and paprika. Trip ko lang, lagyan ng paprika. 3. Yan. Okay. Then, lagyan natin siya ng olive oil. A little bit of olive oil. I-incorporate natin siya. Incorporate daw. Incorporation. And then, let's put this, a little bit of salt. Okay, ano lang natin, i-massage natin sa kokok. And then, ang aking garlic pepper. Massage lang. Malinis ang kamay ko, don't worry. Mga 10,000 times ako naguhugas. Tapos ito, kasi hindi ko siya masyadong kunin ko na lang siya. Yan. So, yummy. Ito pinaka sa lahat na favorite ko. Lemon pepper. Grabe. Tanggal umay na. Yan, lagay mo lang siya dyan. Tapos lagay mo siya ng paprika. Wala lang. Trip ko na yung paprika. Hindi po pwedeng kayin kasi pwede rin ang kayin. Kaya lang, ay baka maanghangan si Mama. So, yan. Simple. Mas nabibili kami ni Mamang mag-bake para healthy. Check it out. Check natin. Badun. Op, yan, may popcorn. Pwede na, luto na siya. 5 minutes. Ayan na siya. Ayan. Potato, olives, cucumber, onion, and then a little bit of garlic.